everyone, welcome back to my channel, Arbitan Vlogs. And for those who are new to my channel, I invite you to hit that bell button so that you will be notified whenever I upload new videos. And of course, don't forget to subscribe, like, and share yung mga videos ko. Yung mga nakarang araw, pinag-iisipan ko kasi kung anong i-vlog ko. Medyo nauubusan ako ng topic na i-vlog at hindi rin naman ako masyadong nakakalabas para magkaroon ng travel vlog. So, iniisip ko, ano ba yung medyo maayos, medyo magandang content na gagawing vlog para naman at least makashare ako ng isang video na makakatulong sa mga kababayan natin. Sa mga kababayan ko dito sa Puerto Princesa, alam naman po natin na dumarami yung cases natin ng COVID. So, ang magagawa po natin ngayon, naging more vigilant na ginagawa po natin at in-observe natin yung mga safety protocols. Ang naisip kong i-share ngayon is, paano nga ba tayo magiging handa kapag mayroong mga emergencies, kapag may mga sakunang nangyari. Alam natin ngayon na medyo focus tayo lahat sa COVID-19, right? So lahat ng tao, yun ang ating mga nasa mindset, paano tayo makakaiwas, paano natin mapapangalagaan ang ating mga sarili. Pero may mga sakunang nangyayari na hindi rin natin inaasahan gaya ng sumukot. Isang katotohanan siya na hindi maiiwasan. Ngayon, ang i-share ko is, paano nga ba kami naghahanda sa family? Yung mga sakuna, hindi naman natin maiiwasan yan. Mangyayari yan. Ang kailangan lang is maging handa tayo. Pero paano ba natin inihahanda yung sarili natin para sa mga sakuna? So, ang isa sa mga bagay na pwede natin gawin para tayo sa maging handa sa mga bagay na hindi natin inaasahan ay ang pagkakaroon ng emergency bag. So, nakikita niyo dito, meron ako black bag at ito yung emergency bag natin. I-share ko sa inyo kung ano mga laman ito para naman magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung gagawin nyo yung emergency bag. So, para saan ba yung emergency bag? Yung emergency bag is, emergency bag nga, gagamitin mo siya kapag may emergency. So, ang gagawin mo is, in case na magkaroon ng sunog o in case na magkaroon ng lindol, sasanayin mo dapat ng sarili mo na ito yung unang magagamitin. Bakit? Kasi nandito na lahat ng dapat na kailangan mo eh. Yun ang purpose ng emergency bag. Okay? So, i-share ko sa inyo kung anong laman ng emergency bag na ito para magkaroon kayo ng idea ano ba yung mga kailangan ko. Hindi ko sinasabing perfect na to, na nandito na lahat, pero at least meron kayong idea kung ano ba dapat yung available na nandito sa bag na to na makakatulong sa inyo sa panahon ng mga sakuna, ng mga kalamitan. Okay? Simulan na natin kung anong ating makikita sa loob ng bag na to. Okay? Yan. Alright, buksan natin. Medyo maraming tools sa itong bag na to eh. Pero, titingnan natin. Bibilisan natin itong video na to para hindi mahaba. Okay. Meron tayo dito yung walkie-talkie. Walkie-talkie talaga. Anyways, tawag dito is portable handheld radio. Para saan siya? Para sa communication. Hindi siya magiging effective kung ikaw lang ang meron. So, dapat, meron din yung iba mong mga kasama. So, meron kaming apat na ganito. Kapag hindi namin magagamit ang cellphone namin, automatic na, napag-usapan na namin, meron na kaming channel na gagamitin. Na kapag emergency, automatic, ang gagawin namin, i-on namin ito. Kahit anong emergency pa yan, sunog, earthquake, bagyo na kailangan namin bigas, ayun, automatic, kunin yung bag, bubuksan to para magkakaroon kami ng communication. Yan. Handheld radio. Ano po yung makikita natin dito? Well, dahil may COVID ngayon, meron tayong alcohol. Sanitize. Hindi man ibig sabihin yung may sakuna na hindi mo pangangalagaan yung kalusugan mo. Number two is, ito, lipstick. Hindi siya lipstick. Ito po ay pepper spray. In case na kakailangan natin ipaglaban ang ating sarili, meron tayong paglaban. Ito yung pepper spray. So, meron tayong ito. Ano to? Nakikita ko to sa mga nagbabike. At suot-suot nila to. Actually, may band yan. Susuot siya doon. At ang gagawin sa labas. And para saan siya? Actually, para to meron kang flashlight. Ayan! So, pag nakasuot nila dito, ay, nakasuot nila. Pag suot mo na siya, nabibili siya, meron ka ng parang flashlight. Ayan, right? So, syempre, medyo nang pamadali ka na, right? At marami ka ng hawak. Ito, kaya medyo easy siya kasi nasa loob lang siya. Kaya pwede kang gumalaw. Kasi kapag flashlight siya, hawak mo sa kamay mo. Paano kung marami kang dadalhin, right? Paano kung marami kang dapat gawin? At least ito nasa ulo mo. Eh, medyo convenient siyang gamitin. Di ba?
Yan. Meron ako ditong handbag. So, ano ang handbag? Ano ang laman ng handbag? Siyempre yung handbag para sa mga gamit. Pero ang laman ng handbag na to, okay, ang laman ng handbag dito ay actually yung aking wallet. Ayan, ayan. Siyempre, ang laman ng wallet ay may pera. So, meron tayong pera dito na nakasecure para meron tayong pambili ng mga kung ano na kailangan. Ayan. So, nandito din yung ATM. Ayan. Medicines. Pero, we have water. Importante yung water. Sa mga panahon ng sahon na, yung tubig yung medyo isa sa mga mahirap kunin. Meron tayo ditong paraan. In case na mapunta tayo sa evacuation center at meron pang power, meron tayo ditong universal portable ang tawag dito. Nakalimutan ko yung tawag. Ang tawag ba? Ang tawag dito is adapter. Ayun, adapter. And of course, meron tayong mga canned goods. So, meron tayong San Marino. Corn tuna. Meron tayong century tuna. Ang binili namin yung easy to open already. Ayan. So, easy to open. All you need to do is to flip this and then pull it out. So, we have more batteries here. Okay, meron pa tayo dito mga protein bites. Protein bites talaga. Well, ano kasi siya medyo high in energy to. Siya hindi naman tayo makakapagbuto agad. So, pero kapag meron tayong mga, meron tayo dito, eh, at least, masusustain yung pangailangan ng katulad. Dito kasi. Okay, yun naman towel, yan, jacket, windbreaker, sweater. Dito, para saan? Para saan? Actually, ito ay lighter. Ayan. O, diba? Ang arte. Maganda. Well, asensya. Right? Ayun, para sa kantina. Kapag walang kuryente, ay sa kantina ka. Paano kung wala na ito? Siyempre, may posporo. Ay, posporo. Ayan. Posporo. Pero doon mo na yung posporo kung hindi sa akin. Meron tayong sukwero. In case na medyo tapos ng sakuna ay medyo mainit, eh syempre, gusto tayo ng sombrero. Maraming naman mainit yung mukha natin. Meron tayong t-shirt. Ayan. Meron tayong pants. And sweat. Actually, jacket to eh. Actually, yeah, jacket nga to. And of course, underwear. So, ayun guys, yun yung naman ang ating emergency bag. Ang iniisip ko pa is inalagay ko rin dito yung mga documents. Kasi kapag yun normal yung problema eh, kapag nagkakaroon ng sakot na nakakalimutan na natin yung mga documents sa ating university namin, yung diploma natin, ang kapag yung transcript of records natin, yes, makukuha natin yung mga yan, pero medyo effort siya. Pero kung kaya naman natin siyang secure na agad, ilagay sa plastic na envelope, and then isama dito sa ating emergency bag, wala na tayong problema in case na nagkaroon ng sakuna. Gaya ng sunog, right? Normally, kapag nagkaroon ng sunog, yun ang maki problema natin. Medyo wala na lahat. Parang back to zero tayo. Pero at least, masisecure natin yung room natin. Pag-secure na siya dito sa aming support. Ayun. So, hopefully guys, nakatulong to sa inyo yung pag-share ko ng content ng aming emergency bag. Huwag natin isipin na isa lang itong kaatihan dahil isang bagay ito na makakatulong sa atin sa panahon ng sakuna na hindi natin malalaman kung kailan yung mangyari. Ang kailangan natin is maging handa tayo. Importante na handa tayo lagi. Siyempre, we have to make sure na ilalagay natin siya sa area na madali siya puno. Kung nasa loob naman siya ng cabin, nasa ilalim ng kama, nasa loob ng baon, eh medyo mawawalan rin siya ng saysay. Dapat ilalagay niyo ito sa isang lugar na madali siyang makita at madali makita. Dahil kapag may emergency, kapag may sakuna, medyo tuliro ka na, di ba? Yung kanino ka na. So, hindi mo alam pa ang gagawin. Sa amin, ito ay nasa malapit sa last na sala siya, actually. So, madali lang siya i-grab and then madadali. Ayun. Hopefully guys, nakatulong to sa inyo yung video ko na ito. Para naman matulungan yung ating mga kababayan, please share my video. Don't keep the video na panoorin. I-share nyo siya para makatulong magkaroon tayo ng awareness, especially sa mga panahon. Ngayon, medyo focus tayo lahat sa COVID-19. Hindi natin naiisip na
maaaring mangyari yung ibang mga sakit natin. Ang sunog, ang laha, nag-inrol, ayan. Pero, okay lang na maging prepared tayo. Hindi natin inaasahan na mangyayari, pero in case na mangyayari, ready tayo. Laging handa. Salamat sa panonood sa aking video at sana ay may napulutan kayong aral sa video na ito. Stay safe, mga ka-Puerto Princesa.